Welcome to my vlog! Yan, yan. 1, 2, 3, go! Chocolate, keratin, repair, therapy. Feeling me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting your time, I'm not playing no games. Chocolate. Okay, tama na ito. Ano ba yun? No, wala tayong lumititig. I'm Gracie. I'm Hyra. And we are Dos Marias. Basta, okay, search yan. Wait lang. Tignan niyo naman yung mga hair namin. Dry. Pero nasa niyo yung fit. Yeah, this is our first vlog, so first vlog kayo. At eto, may product kami na. Tadaan! Ganun ba? Ayan, kita niyo yan. Chocolate. 1, 2, 3, go! Chocolate, keratin, repair, therapy. Mabibili niyo po ito sa halagang 300 pesos. Salaries honor siya. Kita niyo po sa series niyo. Daddy. Like us and follow us on Facebook and Instagram. So, ayan, ano daw to? Pampaganda daw ng buhok. At para daw naribanda yung buhok mo. Kaya try namin to. First, shampoo. Una daw, lalagyan ng shampoo. Tapos, shampoo muna. Oo, shampoo. Okay, we'll be back. A few minutes later. 3, go. And now we're back! After Ayan. minutes, ayan, Nakano na nakapag-shampoo kami, na kami. nakashampoo na kami, ayan. Wait, nang papatuyuin na namin kasi sabi doon. Direction on how to use shampoo hair to remove oil. So, para ma-remove yung oil. Squeeze Ayan. excess water and apply a number. I got these fresh eyes. Never seen you before like this. My God, you're beautiful. It's like the first time. Ayan, tanggal din natin excess water. Ang dami kasing excess eh. Oh. Sarapan kasi kami sa tubig ka naman yung You open the door for me. Got used to use your room. It Okay. Ano, pwede na ba to? Pwede na tayo. Wala na bang excess water? Walang po. Ayun, na ganyan po kapangit yung buhok Ayan, ko. nasa na yung product natin. Ito po. Ayan, maglalagay na tayo. Ayan. Ayan, for 30 minutes. So, maghintay kayo 30 minutes. Just charot. Bago nyo makita yung tunay na resulta. Ayan na, lalagay na namin. A few moments later. So, nilagay namin sa bote. Ayan. Kasi nga hati-hati kami. You know, mahal eh. Mahal. Ayan, Ayan, ample ample amount amount. only. Tapos natapos sa ano natin. Tapos, Ayan, ample amount. ayan. Ay, tapos lalagay na natin sa hair natin. Amoy chocolate siya. Oh. Amoy chocolate Lalagyan siya. na natin siya dito. 1, 2, 3, Go. go. May makakain ka. Baka may malanggam na sa buko natin eh. Amoy chocolate talaga siya mga kanoo. Kung ano niyo mga kanoo. Amoy, ano talaga siya. May chocolate. Ang smooth agad oh. May straight agad oh. I got these fresh eyes. Never seen you before like this. My God, you're beautiful. It's like the first time when we open the door for we got used. This is my real noo. Kaya pinapakita ko na. Ayan. Dito ba yung noo kapag may bangs? Ayan po. Got used to use your room. In fairness, ang ganda ng lighting dito. Kahit ganito yung background. Stereotypical man. You dress up just a little and I'm like, oh damn. So suddenly I'm in love with a stranger. I can't
believe that she's mine. Now all I see is you. Fresh eyes. So suddenly Tara, tuloy na tayo. I'm a stranger. Ayan, okay na po. Can't believe that she's mine. Yeah, and now And this is our the end of our vlog. fresh eyes. Ito po. Okay, Fresh Charot. eyes, appreciation. Well, it comes and it goes, but I ride that wave with you. It's human nature to miss what's under your nose till you remind a fool. Ay, tapos, ayan, chocolate, keratin repair, therapy, 500 grams na po siya. At mabibili niyo po siya sa halagang 300 pesos na makikita niyo kung saan namin nabili. Diyan po sa mga screens niyo down there. Like us and follow us on Facebook and Instagram. Commentan kayo pag nagamit niya na. Tapos Yeah. yung pagkalit. Yeah. And no, legit po to, hindi po kami, wala po kami masamang intention, kaya Fresh eyes, contact us. Yeah. Pinagati-ati namin to. Yeah. Nilagay namin sa bote kasi ang dami naman pala. Gusto nung kayo magtotropa, yun, 100. hati kayo, gusto nung kumanta, Munda yung buhok lang ah. Huwag kayo buhok lang. mag-expect ng pati mukha niya. if I could bottle this up, bottle this up, I would bottle this up, bottle this up, I would. 'Cause you're gorgeous in this moment. If I could bottle this up, I would. So suddenly I'm in love with Ayun, Ito na. Ito na magbabalaw na kami. magbabalaw na tapos na yung 30 minutes. Eh, diba? Ayun, tapos na nga po kaming maligo. Tapos na po, ang nakasumbosa na siya. Tapos na kaming maligo. Ayan, tayo! For best result, kailangan ng vlog. fresh eyes, fresh eyes. So, ito na po. So, this is our business product. Alam nyo ano? Hindi siya sobrang straight pero good. Walang sabit. Kung nasa isip nyo na magiging straight siya, para naman. So, ayun, pagkatapos po ng mga ilang minutes, ganito na po yung nangyari sa buhok namin. Ano, kung inaakala nyo pong bago or bad, ano po siya? Parang treatment siya. Yeah. Treatment kasi kaya Smooth siya, smooth, walang sabit. ito lang. Hindi yan sabit. O tiring yung hair fall. For best result, lower. Yeah. Well, ang ganda pala na ito. For the first time namin ginamit. For the first time namin nagamit ko and super amazing. So try nyo na rin. For only 310. Napaka-pet, malu! Power! Wala naman power! So, sana mabili niyo yung brand na to. Iulit namin sa halagang 300 This is online pesos. siya. Nasa ilalim lang. This is online siya. Follow us on in Instagram and Facebook. Yeah, Twitter, meron din. Basta So, nandyan. thank you sa panonood sa amin. Sana na ubus namin yung oras na Sana di na sayang yung battery natin. Oo, sana di na sayang. Ganda. Ayun lang. Napaka-pet Ganda. malu! Oh, pet malu. Tingnan mo. Oh, ang may chocolate. Tango. Ito. Okay. Thank you. Till Thank our you, next- pet malu! Pet malu daw. Pet malu. Power! Till our next vlog. Panoorin niyo po kami. Yeah. Tuloy-tuloy na sana to. Just like, subscribe us, comment, Yeah. with your feedback. Pag ginamit niyo to,